Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story bear, ba't ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe.
Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the...
Mara! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, Wala. No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, Ako na naman. na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi doon, parang, hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para namang, sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko never. na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging up on you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama,
pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae, Oo. edi yung utak nito Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, Oo. na may kasamang dinosaur, yan, Oo. 'di ba? Ganyan naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kaming ganyan. Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko magkita sa sama ng loob. Brad, anong Hindi, yung mangyayari? asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira.
Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabi, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. kung meron pero lang meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na Oo. yung tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Oo. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, Oo. pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Oo. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, Oo. may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin. Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, Aha. mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. Ay. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano mayroon? ba nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. May ganun Pero yung, talaga eksena. pero yung babae, exaggerated talaga. Oo, umiiyak na umagod Oo, na. di, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances na alala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang Oo. uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan?
Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback.
Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Tayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray na! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato.
Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko. Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ko ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Siguro hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Ayun yung linyahan na talaga nga namang sobrang nakarelate ako. Uy, totoo naman, di ba? Sa magkakataon ngayon na may mga taong nasa relasyon, nasa situationship, 'di ba? Pero at the end of the day, nung una lang masaya and eventually hindi ka na pinahalagahan. May mga ganyan. At meron din namang nasa official relationship pero parang siya na lang ang nagtataguyod. Happy Monday, mahal. Kasama mo na walang iba kundi ang spicy opo mo. Kimchi na yun nita. DJ Kim Chino po makakasama nyo 6 to 9. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakakwentuhan. Ano pa ba? Makakasama mo sa traffic. Uy, shoutout natin yung mga dumaan ng NLEX kanina na talaga nga namang 1 hour ata kami dyan. Magbabalinsuela pala.
Grabe no, hindi natin alam, hindi natin namamalayan na talaga nga namang antagal na pala natin nakababad dyan sa NLEX na yan. Oo. Anyway, mahala. Hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino. Ako ang iyong makakausap. Usapang relasyon, usapang love. 'Di ba? Para hindi ka naman antukin kung ikaw ay matraffic ngayong rush hour. Di ba? Shoutout din natin yung mga jowang magkasama na talaga nga namang hindi nagkikibuan sa kotse kasi nagtitiis na lang sa relasyon nila. Shout out! Shout out din natin yung magsusundo pa lang ng jowa niya pero pagod na agad. Bakit? Araw-araw mo sinusundot hatid. Hindi ka naman talaga mahal. Wow! Di ba? May mga ganyang pagkakataon. At syempre tonight sa atin Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spy si Opa mo. Aba, alamin na natin. Alamin na natin kung talaga nga namang worth it pa ba magstay sa relasyon o di kaya no choice ka lang at talaga nga namang nagtitiis ka na lang kaya hindi mo ma-let go. Di ba? Tonight sa atin, Chinitox, ano pag-uusapan natin at ano ibibigay ni Kim Chino? Ang 3 senyales na talaga nga namang nagtitiis ka na lang sa jowa o relasyon mo. Diba? Magandang alam mo to at magandang malaman mo kung bakit mo ginagawa yan. O ito na, unang-una, pagtitiis na lang yan kapag mas madalas ka ng pagod, malungkot, kaysa masaya. 'Di ba? Sa relasyon naman technically hindi naman laging masaya. And hindi rin naman dapat lagi kang pagod at lagi kang malungkot. Kumbaga it's a roller coaster ride. Pero kapag sa relasyon nyo ay talaga nga namang puno na ng negativities or most of your emotions ay puro negative na, kalungkutan na, 'di ba? Kapaguran na at nade-drain ka na, ay nako, sinasabi ko sa iyo, wala nang purpose ang pag-i-stay mo diyan sa relasyon na 'yan. 'Di ba? Kung dahilan ay talaga nga namang nanghihinayang ka lang sa taon o dun sa mga nagastos mo sa tao, ay naku, pagtitiis na lang yan. Kumbaga bragging rights na lang na masabing meron kang love life o jowa. Diba? Totoo naman. Minsan kasi imbis na maging source of peace ang relasyon, lagi ka na lang emotionally drained at pakiramdam mo, obligasyon na lang talaga na samahan mo yung jowa mo. Ay nako, nagtitiis ka na lang kung naririnig mo to. Diba? Nagtitiis ka na lang kung ikaw habang nakatulala, habang nakikinig kay Kim Chino ay talaga nga namang hala, makes sense. Diba? Baka it's time. It's time para kausapin mo at magbabay ka na sa jowa mong pagkatagal-tagal na pero parang wala namang patutunguhan. Diba? Tama na yung pagtitiis. Meron ka pa namang kalahating taon para mag-move on, kalahating taon para lumandi ulit. Diba? Kasi at the end of the day, kapag nagtitiis ka sa maling tao, maling relasyon, nasasayang lang. Nasasayang lang ang panahon. Diba? Kaya hanap-hanap na. Anyway, isa pa lang yan sa senyalis na talaga nga naman nagtitiis ka na lang sa love life mo. Pero wag ka mag-alala, meron pa akong dalawa. But for now, balik na muna tayo sa Rock Music. At syempre, dito ka lang. Dito ka lang kay Kim Chino. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yametay kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yametay kudasai. Ding ang bato. Drew, pag nilabasan,
Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding, ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Hindi, charot na. Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng
katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag na mong ganyan. Oh no! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Ah, tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Gag! Ay, mo gawa din sa'yo. Yay! Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Ano yung dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag na mong ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang.
mo dyan sa gitna? Bakit mo inaakal Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inuubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginginig na panahon yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Oh, sarap. Sanay ni bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, inanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. stepping stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman-laman ko, hindi voter. Diba? Dami mong reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in the room. Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong,
Sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly, kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka doon. Yung angle ko kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko sa pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Paano natin isi-save yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung social media punong-puno ng politika ngayon. Trending eh. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka maintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Siya na po. Yan na po nangyari. Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ay, sana Sana all. all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Ayala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na eh, correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ang laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, Oo. kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer Oo. and how to make an email. Oo, yung may Oo. mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Oo. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. na, oo, Yung correct. budget sa- Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sino magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila nagawa. dahil hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Oo. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. Oo. So meron din siyang at debut to hindi 42 wishes for 18. Oo, 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So Oo. maaari kasing pag-heal ng inner Oo. child din kasi yun eh. Mga Totoo. hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, Oo. 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magta-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, Bear, Bay? Saan pa naman tayo?
maalat? Ha? Di maalat? Ah, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Mara! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely... Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Na naman. Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman. Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara? Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon
ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin babawin eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi ito si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin.
La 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 sing. La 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 sing. Diba? Sarap uminom, no? Lalo na kapag nasa relasyon ka tapos hindi ka na masaya. Nagbabalik na po lang iba. Spicy Opa mo, DJ Kim Chino, para pag-usapan natin ang relasyon na kung saan hindi ka na masaya, kaya ang tawag sa'yo, nagtitiis na lang. Diba? May mga ganyang pagkakataon na talaga nga namang sabi mo kanina, mahal mo pa, pero minsan hindi naman sapat na mahal mo lang. Dapat araw-araw mahal mo siya, tapos dapat masaya ka, dapat fulfilling, dapat siya yung dahilan kung bakit buo yung araw mo at buo yung pagkatao mo, 'di ba? Hindi yung napipilitan ka lang, nagtitiis ka lang katulad ng relasyon nyo ngayon, pinagtitiisan mo na lang. Mahal, nagbabalik na po DJ Kim Chino at syempre balikan na rin natin ang ating chinitok sa usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At di ba nga sabi ko kanina, magkalinawan na tayo. Klaruhin natin ang mga bagay-bagay. Ibibigay ko ang 3 signs na talaga nga namang nagtitiis ka na lang pala sa relasyon at tignan natin kung relate na relate ka. Sabi ko kanina, mahal, una, pagtitiis na lang yan kapag mas madalas kang pagod, mas madalas kang malungkot kaysa masaya. In a relationship ka nga pero parang draining. In a relationship ka nga pero bakit parang lagi ka na lang masama ang loob? In a relationship ka nga pero bakit lagi ka na lang umiiyak o di kaya nakasimangot? Mahal, hindi na yan worth it. Hindi na worth it magstay, hindi na worth it mahalin, at hindi na worth it sugalan pa ulit. Di ba? Hindi naman natin sinasabi na araw-araw dapat masaya yung relasyon, pero kapag mas madalas ka nang dehado, mas madalas ka nang nawawala sa mood, mas madalas ka nang malungkot kaysa masaya, baka it's about time. It's about time para i-release mo na yung feelings mo, and at the same time, i-release mo na yung tao. O ito, pangalawa, mahal, pagtitiis na lang yan sa relasyon kapag ikaw na lang lagi ang nag-a-adjust, 'di ba? Kung nakasanayan nyo na talaga nga naman magkita every week o di kaya araw-araw, 'di ba? To the point na biglang gumising ka, nagbago ang lahat. Yung dating matamis, bigla na lang tumabang. Yung dating mainit, bigla na lang lumamig. Diba? Tapos to the point na talaga nga namang kailangan mo na i-bend ang iyong tuhod para lang magmakaawa, i-bend ang relasyon para lang tumibay, i-bend yung feelings mo para lang tumagal. Ay nako, pagtitiis na lang yan. Ang dami kasing nanghihinayang ngayon, no? Ang nanghihinayang sa relasyon kasi ang tagal na nila. Pero ang tanong, worth it pa bang pagstayan ng relasyon na kung saan ikaw na lang ang may gusto? Ang kasagutan, hindi. Di ba? Totoo naman. Bakit ka mag-i-stay sa relasyon na kung saan malungkot ka na nga, ikaw palagi ang nag-a-adjust? We always remember that a partnership is bigayan. Diba? Totoo naman, ang relasyon dapat bigayan, ang relasyon dapat tulungan. Ang jowa dapat supporter mo, ang jowa dapat siya yung bibigay or magbibigay ng kakulangan mo. Diba? In order for you to have a great relationship, you should have a supportive partner. Pero kung meron kang partner pero hindi supportive, meron kang partner pero dahilan na rin ng stress mo, pagtitiis na lang yan. Huwag mo nang hayaang kainin ka ng sistema na lagi mo na lang ginagaslight yung sarili mo. Kailangan ko magstay kasi mahal ko to. Kailangan ko magstay kasi siya lang yung pangmatagalan ko. Mali na yun. Mapapagod at mapapagod ka, and at the same time, masasayang ang panahon mo. Diba? Basic na basic. Ewan ko ba sa inyo, bakit ang iengot nyo? Stay lang stay sa relasyon na hindi na healthy. Ewan ko ba?
Anyway, mahal, dalawa pa lang yan pero gigil na si Kim Chino. Pero wag ka mag-alala, hanggang 9 PM pa naman ako. At ikaw na nakikinig sa radyo, kung gusto mong makipagkulitan kay Kim Chino, may katanungan ka, meron kang gusto i-shout out o mensahe, punta na kayo sa live ng TikTok at Facebook ng 90.7 Love Radio Manila. Okay? But for now, balik na muna tayo kay Aling Nena. Balik na tayo sa Rakrakan Music at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Oh. Tindahan ni Aling Nena, Cola. Maayong gabi, happy Monday. Happy Monday na nakikita nyo po, oo. Kasama nyo ngayon sa live. DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. At syempre, para hindi natin makalimutan, naka-live din tayo sa Facebook page natin. Wait lang, babasahin ko ang comments natin. Uy, maayong gabi. Ang dami na agad nagko-comment, nag-heart. Maraming salamat. Pa-shoutout na kayo kung sino gusto magpa-shoutout. Kung nandyan kayo ngayon sa biyahe, may kasama kayong jowa na hindi nyo na mahal, ako na magsasabi na kailangan nyo na mag-break. Ako na magsabi. Anyway, nandiyan na si Marilu Angelica Rose. Hello, Mary Carmela, mga mahal. Happy Monday. Hi din, kamusta ka? Si Bayani, nandiyan na si Alexander, Justin, maayong gabi, Kim Chino. Hello, magandang gabi. Good evening. Ni Aling Nena. Uy, nandiyan na si sino to? Shoutout natin, Palawig, Zambales, family, Josafat. Hello, maayong gabi sa mga taga Zambales. Uy, nandiyan na rin si Luhay Mahal. Hi, Angelica. Kamusta ka? Ganyan naman. Nandiyan na si Serrano Julius Mark. Teka lang, baka may mga nag-chat kay Kim Chino sa kanyang page. Wait lang, basahin natin. Ang sweet mo naman, Kim Chino. Batiin natin si Luis Figuracion. Hello, Rosal. Maayong gabi, Perlita. Kamusta? Shoutout din natin yung mga walang kasamang jowa. Pero may kikitain, hindi naman nila jowa. Pinati pa namamansin. Hi, Yar! Anong pangalan? Koreano ka ba, DJ? May lahi po. May lahi. Yung akala mo ikaw lang, pero wag ka mag-alala, marami kayo. Di ba? Maraming ganyan. Ang dami nagtatanong kay Kim Chino, anong gagawin ko? Meron akong jowa, pero meron siyang kabit. O hindi okay magkaroon ng relasyon na may kabit, Meron dyan mga nanghihinayang makipag-break sa mga jowa nila. Tapos ang rason, third party. Talaga nga naman pinatawad. Ang akin lang naman, once na nagkamali, once na ng babae, once na ng lalaki, once na niloko ka, mauulit at mauulit lang yan. Di ba? Kaya wala na second chances, lalo na kapag cheating ang problema. Ewan ko ba sa inyo? Nanghihinayang pa kayo. Hindi nakakapanghinayang iwan ng taong cheater, Tandaan nyo yan. Hindi to bola. Tama, 'di ba? Mahal kita, hindi to bola. Hi Taya, maayong gabi.
Hello. Shoutout natin from USA pa si Rose Farmers. Uy, nandiyan na si Shen. Hi, mahal. Maayong gabi. Ang gwapo mo naman. Uy, maraming salamat. Buenas noches. Maling pag-ibig, sabi ni Che. Ay, Che. Tama po. Nilayo na nga kayo ni Lord sa cheater. Babalik pa. Diba? Kapag nilayo na kayo sa maling tao, huwag nyo nang balikan. Diba? Bakit ganyan ka kagigil? Sino ba naman diwang gigigil kapag niloko ka? Grabe naman ang pogi mo na, ang bait mo pa. Uy, maraming salamat naman. Mary Carmela Kirap, sabi totoo. Lutaka. Uy. Hello, mahal. Shoutout naman from Japan. Uy, hello! Baka naman, mga taga-Japan dyan. Gusto kong makareceive ng balikbayan box. Uy, isa sa mga ano ko yan. Isa sa mga fantasy ko. Isa sa mga fantasy ko may magpapadalang supporter tapos balikbayan box from nalagay to Kim Chino from Mahal. Mahal, mga OFW kong mahal dyan, mga supporters ni Kim Chino. Pangarap ko pong makareceive ng balikbayan box. Padala nyo sa MBC. Message ako, mahal. Di ba? Kailan pa yung huling balikbayan box? Nung bata pa ako, nung OFW pa yung papa ko actually. Tsaka ang sarap kaya nung instant noodles na kulay orange sa Japan, 'di ba? We shoutout natin si Marie Jessica RJ, maayong gabi. Uy, maraming salamat sa mga nag-hearts ha. Oo naman, babasahin natin lahat ng lahat ng comments nyo hanggat kaya ni Kim Chino. Kahit maliit mata ko, kaya kong basahin yan. Bigyan nyo lang ako ng chance. Magandang gabi, Kim Chino. Nandiyan na si Ivy. Hello, Ivy. Di ko alam saan isi-send. MBC Building lang po. Oo, Manila Broadcasting Building. Katabi ng Aliw Theater. Oo. I-search nyo lang, Manila Broadcasting. Ayan, nilagay na ni Boy D. Naku, maambunan din to si Boy D. Kita rin ba yan sa TikTok, Boy D? Sa mga nagtatanong, FW kong mahal, di ba nga gusto ni Kim Chino or isa sa mga pangarap ni Kim Chino makareceive ng balikbayan box? Diyan nyo lang Diyan nyo lang. MBC Media Group Building beside Star City, CCP Complex, Pasay City. Ipangalan nyo DJ Kim Chino. Tapos iba-vlog natin kung ano yung laman. Shoutout natin Maria Family. Kita. Next month, pa-receive na lang ha. Sabi ni Chean. Naku, Chean, wag mo ako paasahin. Antayin mo, sabi ni Julian. Screenshot nyo na yung address ng office. Tapos ilagay yung DJ Kim Chino kasi popost ko yan Hi Marilu, enjoy life lang mahal. Naman. Yan na, screenshot nyo na. 321-123 SSD. Pamay na lang. No to Joy Minor. 321-123 SSD na lang. Yan po ang address ni DJ Kim Chino kung magpapadala kayo ng balikbayan box. Okay, 123321 SSD. Ready na Boy D sa sa live selling. Ako, ambunan nyo rin si Boy D Lagyan nyo rin pangalan Boy D kapag meron kayong padala kay Boy D. 123321 SSD. Baka may mga bago dyan nagtatanong ano binibenta ni Kim. Ready na magbenta ng kape. Gusto ko nga rin yung Boy D. Meron ba kayong bell? Para sa July 14. Gusto ko yung ting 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 ting. Meron. Ready? Abangan nyo, July 14 na ata schedule natin. Che, andyan na yung soulmate mo, si Alexander. Nag-hi sa'yo.
Che, nandiyan ka pa ba, Che? Nag-hi sa'yo, Che. Shoutout natin si Richelle Ann. Shoutout sa'yo, Richelle Ann. Teka lang, baka parang nawalan ng net yung ano ko. Wait. Yung personal phone natin. Baka di ko nababasa ibang comments. Uy, nandiyan si Not. Hi, Not. Si Move On, nandiyan na rin. RJ, hello. Mary, hello. Inad nga ako sa SOCMED. Friend mo na ba? Hi, Angel. Feeling ko ako napapalit kay Maratoni sa puso. Dali, Che, kapag nagkatuluyan kayo, ako host sa kasal. Live selling na to. Shoutout natin, Madria family. Maayong gabi. Hi. Uy, nandyan din si Kay. Hi, Kay. Ang pogi mo, Kuya Kim Chino? Maraming salamat. Ano masasabi mo sa laban ni Alex Ayala? Ang akin lang naman, proud na proud ako kay Alex Ayala. What more yung nanay niyang si Nicole Ayala. Super proud si Nicole Ayala dito sa ano. Anak ni Nicole Ayala yan, si Alex Ayala. Okay na ako, guess. Pupunta rin daw si Louie. Aray ko. Live selling po ba to? Uy, hello, Mary Grace. Mary Grace, anong apelido mo? Piatos ba? Wag na mag-DJ. SJ na lang. Ano yung SJ? Si Abby rin daw minessage ni Alexander, nagsiswimming siya. Meron ka ng Abigail, meron ka pang Chean, Alexander. Grabe naman yun. Grabe naman, ang dami mo namang babae sa buhay mo. Baka magselos si Maratoni niyan. Babaero. Mga swimmer talaga, no? Ay, hirap pala magjowa ng swimmer. Boy, di swimmer ka ba? Baka babaero ka rin, ha? What? Shoutout natin, Bellones family. Maayong gabi. Hindi raw ako nagkakamali. Mahal, may balikbayan ako next month. Send ko sa MBC sa inyo ni Boy D. Boy D, diba? Meron tayong balikbayan box. Salamat fans, sabi ni Boy D. Salamat daw sa fans ni Boy D. Shoutout naman dyan, DJ Kim Chino, sabi ni Oni. Ma'am Sinch, I miss you, Ma'am Sinch. Okay lang, pakialam. Ikaw naman dyan eh. Miss you, kailan balik mo? Kakaalis pa na. Baka bukas. Bukas? Okay. Ingat. Si Ma'am Sinch, isa sa mga pinakamamahal kong katrabaho. Ano yan? Sana sa susunod magpartner kasama si Maratoni po. Uy, malay nyo, di ba? Malay nyo magkaroon kami ng banter bago magpalitan ng time slot. Tawa-tawa mo dyan. Hindi natin alam kung ano yung mangyayari. Tita Max part 2 naman po. Naku, ayoko na mag-gisa Tita Max. Naha-hot seat ako ni Tanya Chinita. Uy, nandiyan si Cola Store. Hello. Taga-antique raw siya. Happy yarn. Lagi naman ako masaya. Totoo na, di ba? Lagi naman ako masaya kapag kayo kasama ko. Magkakaroon na kami ng shoutout pa natin yung mga yung mga Chino Pops, yung mga friends natin dyan. Yung mga supporters ni Kim Chino na OFW, tumatanggap po kami ng balikbayan boxes. na sana hindi maharang sa customs.
Mahal, batiin mo nga ako. Stress na ako na itong nakalipas. Uy, shoutout natin si Eric. Bakit ka naman stress? Hi, Marie! Sana may Aliwan Fiesta na ulit tapos ikaw mag-host. Tingnan natin kasi hindi marami kasi nangyayari sa Pilipinas kaya naudlot yung natin Aliwan Fiesta. Pero who knows, 'di ba? Who knows, baka next year. Nagmahal yun. Nakakaawa rin kasi I don't know the main reason kung bakit wala Aliwan Fiesta, pero ako nakakaawa din kasi during that time kung ang mahal-mahal ng ang mahal-mahal ng pamasahe, ang mahal ng gas, 'di ba? Baka yung premyo nyo sa competition ay talagang namang gamitin nyo lang sa transportation. 'Di ba? Sayang eh. Pero kung kami lang naman, ako personally gusto ko matuloy, pero parang niloloko tayo ng ng mga presyo ng bilihin ng ating mga leader na talaga namang ang bilis tumaas ng gas, tapos kapag okay na yung gera, biglang bakit hindi bumalik sa 45 at 50 ang gas, mahal pa rin. May kaso ba pag sinabi ko na crush kita? Walang kaso, walang problema. Mahal nga tawag ko sa'yo, tas ako crush mo. O, diba? Walang problema. Always remember, mahal ko kayo. Uy, greet natin ng... Lay, sige na. I-screen record mo. Birthday, please mag-sweet 20 na ako. My day ko lang. Uy, shoutout natin. Tapos batiin na rin natin magsi-sweet 20. Wow, 20 years old na. Lay, happy birthday sa'yo. Sana mahanap mo na yung tamang tao at sana hindi ka na maging marupok. Wow. happy birthday, Lay. Nakasend to many yung mahal. Uy, wag kayong mag-alala ha. Kapag mahal ang tawag ko sa inyo tapos sinasabi nyo lahat tinatawag kong mahal, kung marami man akong mahal, pantay-pantay ang pagmamahal ni Kim Chino sa inyo. Wow. Boy, di sabi, feel ko ducks tapos pinkish. Paano mo nalaman? Paano mo nalaman? Ang lakas naman ng kutob mo, lovely. Hindi naman sa pagmamayabang, pero lagi sinasabi, alam, bango naman, Kim Chino, galing no, kahit napawisan ka, walang amoy, yung bango hygiene tawag dun, hygiene. Ay, boy, di, 7:50 na. Napupunta na tayo sa kung saan man. ano kaya lasa? Wala ka raw lasa eh. Gusto niyo ba may lasa? Boy, di, tara na! Bye ka na. Anyway, malagang 9 PM pa naman si Kim Chino. Pero for now, babay na muna sa live. Tutok na kayo ulit sa 90.7 Love Radio Manila. Bye, mahal! Happy Monday! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Jego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Jego Bandido. Magandang araw po sa inyong dalawa. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Mario, 22 years old, at isang family driver. Sumulat po ako dahil litong-lito po ako sa sitwasyon ko ngayon at hindi ko alam kung saan ako hihingi ng payo. Nagsimula po ang lahat ng atakihin sa puso at bawian ng buhay ang tatay ko na 4 na dekadang nanilbihan sa pamilyang pinagtatrabahuhan ko ngayon. Dahil ako ang panganay sa 3 magkakapatid at marunong naman akong magmaneho, nag-apply ako bilang kapalit ng tatay ko. Tinanggap naman ako. Hindi lang basta trabaho ang ibinigay nila sa akin, binigyan din nila ako ng pagkakataon na ipagpatuloy ang pag-aaral. Palagi nilang sinasabi na kapag nakatapos na ako ng kolehiyo, maghanap ako ng mas maayos na trabaho at akma sa pinag-aralan ko. Napakabuti nila sa akin. Araw-araw nilang ipinararamdam na bahagi ako ng pamilya nila. Ang problema ko ngayon, nagkamabutihan kami ng panganay nilang anak. Ayan na! Napanood ko na to. Charot! Bigat lang Pilit ko namang labanan sa simula. Lagi kong sinasabi sa sarili ko na bawal, mali at walang patutunguhan. Pero dahil araw-araw ko siyang pinagmamaneho, nahulog na ako ng tuluyan at nabuntis ko siya. Sabi ko sa'yo, napanood ko na to eh. Nakapanood na ako ng ganito eh. Hindi ko po alam kung paano ko ipagtatapat sa mga magulang niya ang sitwasyon namin ngayon. Baka po kasi magalit sila at palayasin ako. Ay, hindi, friend. Magpapaparty sila. Oo, papalitsyon nga sila eh. Ikaw Sabi na lang niya, ang inaabang kaya eh. nga Alam na eh. nila actually. Ito naman. Kaloka. At kapag nangyari yon, hindi po ako makakatapos ng pag-aaral. Iniisip ko din po ang sasabihin ng ibang tao. Baka sabihin po nila na sinamantala ko ang kabutihan ng pamilya sa akin. Gusto ko naman po talagang panindigan ng girlfriend ko at ang magiging anak namin. Pero hindi ko po sigurado kung kaya ko. Umaasa pa ako sa pamilya nila para makatapos ng pag-aaral. E paano po ako maninindigan? Tambalang kumikinang, kailangan ko po ng payo ninyo. Ano po ba dapat kong gawin? Paninindigan ko ba kahit wala po akong matibay na pundasyon? O pananatilihin naming lihim ang lahat? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Mario. Tinira ni Mario. Tinira ni Mario. The princess is now in the castle. Mario went inside Princess Castle. Ay nako. Ay Mario. Mario, una sa lahat, there will always be consequences of our actions. If you are kung Tagalog na lang, wag ng English. Kung
ikaw ay nandyan sa sitwasyon na yan, tapos gusto mo siyang panindigan. Kasama dito yung pagkakaroon ng lakas ng loob na sabihin ang katotohanan. Kasi yung isang lihim, kapag pinatungan ng isa pang lihim, kapag pinatungan ng isa pang kasinungalingan, wala nang katapusan. Sabi nga nila, there's no easy way out dito eh. Correct. Walang madaling paraan paano mo haharapin to eh. You have to face it real hard. Correct ka. Oo. Face the consequences of the actions na ginawa mo. Ang hirap sa'yo, Mario, nung kasiyahan, wala kaming lahat. Eh, hindi naman namin sinasadya ni Coliana. Ayan na naman tayo sa... Sinasabi ko sa'yo, ha? Nagulat na lang kami. Wala na kami mga damit. Ay, sus! Yan na naman po tayo dyan sa mga eksenang yung mga eksenang hindi namin sinasadya. Uulitin ko lang talaga, ha? Paulit-ulit na to. Hindi mo pwedeng sabihin hindi mo sinasadya. Kasi kung sa sasakyan nangyari, inon nyo pa yung aircon para hindi mainit. Kung saan man nangyari, pumunta kayo doon, umakyat kayo doon, may pinusukan kayong pinto, nagsabi kayo ng ilang oras, o kaya every little thing is a decision. Hindi na uso ngayon yung mga motel-motel. Ay, hindi na ba? Ano na? Airbnb. Kotse? O Airbnb. Ako kotse. Nicoliana, explain mo sa amin. Hindi kasi nagmamaneho. Hindi kasi nagmamaneho. Wala, hindi. Pantasya mo sa kotse. Hindi siya pantasya kung nagawa mo na. Yes! Nakakaloka. So, ang masasabi ko lang sa'yo, Mario, is wale. Hindi mo pwedeng sabihin sa amin at kwentuhan kami ng, ay nako, nagulat na lang po kami. Hindi po namin sinasadya. Sinadya nyo yan. Kung meron man kayo hindi sinadya, siguro nakalimutan nyo kasing mag-protection. Ayan, tuloy. Or kung ano man, yun siguro pwedeng ilusot namin. Pero yung bang hindi namin sinasadya yung pagbuntis, hindi. Lahat ng bagay bago makarating dyan ay choice that you made. Yan, tandaan mo, Mario, ang lahat ng bagay ay magkaugnay ang lahat. Di ba, bakit siya magkaugnay? Magkaugnay yung pagtanggal ng damit, pagbaba ng damit, pagbalik ng damit, magkakaugnay silang lahat. So, wala ka na talaga magagawa kundi to face it and to tell the family. Ngayon, kung hindi ka na nila pinag-aral, consequence yan. You have to face it. Hindi kasi pwedeng, Mario, na tatanggapin ka nila o sasabihin mo sa kanila na okay pa rin din lahat, pag-aaralin ka rin. You have to face it. Talaga, posibleng mangyari, tanggal ka sa trabaho, mawalan ka ng trabaho, hindi ka magpatuloy ng pag-aaral mo. Those are the consequence na ginawa mo. Pwede talaga yon. In fact, alam mo, on a brighter note, pwede din naman, meron din naman possibility na happy sila dyan. Kasi, una, di ba, isipin mo, your dad, yung tatay mo, 4 decades nagtrabaho sa pamilya nila. So, ibig sabihin, parang in terms of family loyalty, na rin din. correct? Loyalty, kabaitan. Tapos, di ba, obviously, maganda yung naging performance ng tatay mo kasi kinuha ka din nila eh. So, tiwala sila dun sa pamilya na meron ka. So, malay mo naman, hindi sila ganong klaseng pamilya na ang tinitingnan ay yaman. Correct. Malay mo naman, ang mas tinitingnan nila is yung kabaitan, yung kagandahan ng kalooban. Mas doon, kasi may pera sila eh. So, ang mas gusto nilang hanapin ay yung mga taong loyal. Oo, 'di ba? Ako naiisip ko na baka naman nag-iisip ka lang negatively and pero for all you know, mas ma-happy sila kasi at least kakilala nila, alam nila kung saan galing. Tapos pag-aaralin ka pa rin kasi gusto nila maging maayos yung yung buhay ng anak nila eh. 'Di ba? Yung mga ganon. Mostly kasi ganito mag-isip si Mario kasi dahil niya alam niya may ginawa siyang mali. Correct. Diba? Oo. So, sa every mali na ginagawa natin, alam natin may consequence. Alam natin yan. Alam natin may parusa. So, wala kaming ibang may a-advise sa'yo, Mario, but to face the music. Yun lang. Yun lang talaga. Wag ka na magsisinungaling, maglilihim kasi hindi nyo pwedeng ilihim yan kasi eventually lolobo yan. Correct. Hindi nyo pwedeng i-justify yung mali ninyong ginawa.
walang justification. Harapin ninyo kung ano man ang magiging resulta, ano magiging reaksyon. Yes. Karapatan nila yon at correct. Yun ay normal lang na reaksyon sa ginawa ninyong pagkakamali. Correct. Na magalit sila, Oo. na mambasag, Oo. mag-itcha ng kotse. 'Di ba? It will be a normal reaction. Kasi syempre, hindi pa kayo parehas tapos. I mean, ang goal ng bawat parent, kaya naman po sila nagpapakahirap para sa mga anak nila. Makatapos yung mga anak nila ng pag-aaral. Kaya nga 'di ba ang sinasabi nila, sige, tapusin mo lang yung pag-aaral. At 'Di ba? At kung eto man, halimbawa, tanggalin ka man sa trabaho, hindi ka na makapag-aral, huwag kang mag-alala. You still have the years. Yes. Kumbaga, You're just 22. Ika nga ni Taylor Swift. kumbaga, kinakailangan mo yung sarili mo. Ayan. Tawag dito. I-rebuild. Yeah, i-build mo yung sarili mo. ulit yung sarili mo. It's not the end of it. Oh, you're just 22 years Correct. old. Ang dami pa rin kwento na, ang dami pang pwedeng i-write na chapters of your story. So, it's not the end of it all. Ayan. Ang first na gagawin mo, face Ayan. it. You have to man up, own it up. Correct. Good Harapin luck. mo. Ngayon, Ayan. kung may matanggap kang sapak, Oo. may matanggap kang sampal, Ayan. mura, Ayan. normal yun. Oo. Normal po talaga yun. Sinira mo yung tiwala nila sa Ang medyo masaklap dyan na katotohanan is, what if? Pero these are what ifs, no? Kaya hindi rin naman wag ko nang banggitin kasi baka makadagdag, kasi baka naman 'di ba, mag what if ako dito, di naman mangyayari. Nakatulong ba 'yan? Di, syempre hindi. O hindi na lang, erase. Erase yung what if, wala na lang what if. Sasabihin sana ng what if may gusto din yung nanay sa'yo. Kaya lang erase kasi paano erase. 'yan? Kasi yung anak ko nagustuhan. Pero doon na tayo sa malapit sa katotohanan at yun nga ang posibleng Face mangyari. it. Oo, diba? Pag hinarap mo, hindi nyo pwedeng, una-una hindi nyo pwedeng itago. Hindi mo rin pwedeng takbuhan yan kasi alam din nila eh. Correct. At saka, higit sa lahat, hindi mo rin pwedeng ilaglag ha. Umayos yan. ka. O yan ang wag nyong gagawin. Wag nyong gagawing option. Wala siya dapat sa option. Oo, 'di ba? Hindi kasalanan 'yan. Kasi nagkasala na kayo, gagawa pa kayo ng another kasalanan. 'di ba? Paano na? Lulubog at malulubog kayo sa kasalanan. Tingnan mo, hindi siya makakatulong yung mga ganyang klase mga eksena. Wala lang, sinasabi lang namin, just in case it has crossed your mind. 'Di ba? Wag. Kasi lalo alam mo kung paano ka ma-amaze. Ma-amaze ka how hindi how babies are made or how wonderful the miracle of life is, kung paanong nagjo-join yung DNA ninyo to form a new human being. Yes. Kung paanong yung bata sa sinapupunan ay didikit yung kanyang umbilical cord. Nagkakaroon ng fusion. Di ba? Yung genes ninyo. Correct. Di ba yung mga gano'n na bakit mo siya kamukha, bakit parehas sila ng ugali, bakit matangkad siya, bakit siya maputi, di ba? Yung mga ganong klase mga eksena, ang ganda niyang isipin, and that's the miracle of life. So, wag na isipan ninyo or option ninyo yung pagpapalaglag, please. Yan, wag. Kung sinasabi mong gusto mong panindigan mo the most manly way possible. Correct. And ask for help, ha? Oo, kinakailangan din. Oo, because you're just 22, hindi mo talaga kaya. Sabi mo, maasa ka pa sa iba. So, you really ask for help. Probably guidance from older sa family na harapin yung kamaliang ginawa mo. Oo. Ha? Ayan. Ay, naku, Mario! Ayan, pasama ka kay Luigi. O baka sakaling pag may kasama kang Luigi, hindi ka muna sapakin. Ayan, pag sinabi mo yung balita. Ayan, si Luigi muna sasapakin. Ay, nako, good luck, Mario. And naway you become a good dad. We hope that you become a good dad. O siya, mga kabisyo, hanggang dito na lang po muna kami. Muli, ako po si Diego Bandido, ang kumikinang ulo. At ako naman ang kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila.
tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama,
masaya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Chino! Kimchi Chino! Opa! And I am back. Nagbabalik walang iba kundi si DJ Kim Chino para pag-usapan natin ang relasyon, pag-ibig o di kaya katayuan mo ngayon. Bakit? Kasi nga ikaw ay nasa relasyon pero matatawag mo bang masaya ka? Nasa relasyon pero pwede mo bang sabihin na tamang tao ang jowa mo? Hindi. Balik na po tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At di ba nga, sabi ko kanina magkaalaman tayo. Tingnan natin kung true love. Tingnan natin kung karapat dapat. Kasi ibibigay ko ang senyales na talaga nga namang nasa relasyon ka pero nagtitiis ka lang pala. Oh no! Recap na tayo Sabi ko kanina, mahal una, pagtitiis na lang yan kapag mas madalas kang pagod, malungkot kaysa masaya. 'Di ba? A relationship should have positivity in life. Pero kapag madalas mo nang nararamdaman yung negative emotions, kalungkutan, nade-drain ka kapag kasama siya, hindi yan worth it pagstayan. Pwede mo nang i-let go yung relasyon pati yung tao. Diba? Nakakasawa yan. Nagtitiis ka na lang, baka nanghihinayang ka na lang. Nanghihinayang dun sa tagal ng relasyon nyo, hindi dun sa feelings mo. Diba? Ang pangalawa, mahal, pagtitiis na lang yan kapag ikaw na lang lagi ang nag-a-adjust. Ikaw ang laging nagpaparaya. Ikaw ang laging bumubuhat ng relasyon nyo. Uy, mahirap yun kapag ikaw na lang lagi ang nagpaparaya o nag-a-adjust. Say for example, kapag kayo ay nakasanayan nyo na kayo'y magkita, mag-date every weekend. Tapos kapag sinabing, I'm sorry, I can't, hindi ko kayang puntahan ka, hindi ko kayang ihatid ka, na nagagawa niya naman dati, bakit biglang nagbago? Yung mga ganong adjustment, maliit man, yes, pero at the end of the day, kapag nagsawa na, ay nako, nagtitiis na lang din yan. Diba, kapag kayong pareho yung nagtitiis, ikaw na lang lagi yung nag-i-effort, ay nako, mapapagod at mapapagod ka. Baka hindi na yan partnership, baka kawang gawa na yan. At ang pangatlo't panghuli, pagtitiis na lang yan sa relasyon kapag paulit-ulit mong pinapatawad. Ano ibig sabihin nun? Kapag nagkasala, may kasalanan, magsusori, pinapatawad mo, magsusori ulit. Kapag nagkasala, ay nako, paulit-ulit ka nagpapatawad sa maling tao, paulit-ulit ka nagpapatawad sa maling relasyon, binibigyan mo ng chance, pero nasan yung pagbabago? Diba? Huwag ka magbigay ng second chances sa taong hindi naman talaga nagbabago. Diba? Yun naman yun basic na basic Ang daming tao ngayon. Teka lang. Si Kim Chino ay nadala ng emosyon to the point na yung laway ko nag-ipon-ipon sa gigil. Anyway, huwag ka nang magbigay ng second chances sa taong ayaw naman magbago. Ang daling sabihin ng sorry, pero yung actions, yung pagbabago, yung gustong i-work out yung relasyon, ay talaga nga namang mahirap mahanap. Ay naku, wag mo nang pagtiisan. Diba? Wag na, ikaw na lang nagpaparaya lagi. Hindi pwede yung okay lang. 'Di ba? Sa relasyon, sige, okay na 'to. Sige, okay lang. Sige, pagpalipas ko na lang. Hindi pwede 'yon. Kaya kayo na iiwan sa cycle sa cycle na paulit-ulit yung taong magkakasala sa iyo, magsusorry pero walang pagbabago. Ay nako, it's a loop. It's a cycle na hindi mo na maiiwasan o hindi mo na matatakasan. Kaya hanggat ngayon na nakikinig ka at talaga nga namang napapatango ka sa mga sinyalis na to na nagtitiis ka lang, ay nako, umalis ka na dyan.
Di ba? Ang pagmamahal dapat may meron naman talagang sa kasamang sakripisyo, hindi dapat puro pagtitiis. Pero kung mas madalas ka nang umiiyak, nasasaktan, napapagod, at yung dating pahinga mo ay talaga nga namang cause na ng stress mo, that's pagtitiis na. Dapat i-let go mo na, pakawalan mo na yung relasyon kasi ikaw ang mauubos at hindi mo na makikilala ang sarili mo. Diba? Basic na basic. Kaya oras na para ako'y magpaalam at oras na para ikaw ay mag-move on. Anyway, ako'y sisibat na mahal. Huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanila programang Rocky Secret Files with Jello. Happy Monday, mahal. Ako'y sisibat na mag-ingat ka at sana magising ka na sa katotohanang hindi ka na mahal niyan. Anyway, while dito ka lang sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!